Ayan. Ito pagkain. So, tapos magsibak. Kaya muna tayo, tapos tuloy natin ulit yung pagsisibak. Ayan. Tuloy tayo sa pagsisibak. Actually, may kasama tayo nagsisibak din. Ayan. Ayun, nakapangam na magsibak pero okay lang. First time eh. Kaya, eto. Tapos ko na yung yung kalahati. Pero bukas na yung isa. Hindi na pagod na. Ayun lang guys, ito yung isa pa sa mga gawain din sa probinsya. Sinubukan ko. Ito yung magsibak ng kahoy. First time ko ito magsibak. Meron ko palang ginawa ito. Pero okay lang. At least nakapag-exercise ako. Dati kasi sa Maynila, nag-workout ako ngayon dito. Ito, workout. Nasa kakapagod, nakakaubos din ng hangin. So, ayun lang guys. Please like, comment, share, and subscribe. And guys, thank you nga pala. Nasa 200 na tayo. 222 na tayo subscribers na tayo. So guys, thank you ulit. Papahinga na ako. So, thank you ulit. At God bless sa inyo.